Hello guys! Welcome back to our channel. So for today's video, papakita ko kung paano ko ginawa itong laptop riser o laptop stand. So let's begin! Kailangan natin ng lagari o cutting machine para mas madali nating makat yung wood. Tsaka glue for wood o stick wall, ruler, tapos pako. Lumber o kahoy, i-recycle ko itong kahoy. Ginamit na nila noong nagpagawa kami ng CR. Tsaka kailangan natin ng leha at tsaka martilyo. That's it. So first, measure your laptop para makita natin kung gaano siya kahaba. Mm or 24 cm ang nakuha ko. I-advance ko siya hanggang sa 27 cm para sa ilalagay ko na stopper. Then, i-measure natin yung kahoy at lagyan natin ng mark o palatandaan. So, simulan na natin ang paglalagay. Hahatiin ko itong kahoy dahil masyado siyang makapal. Pwede nyo rin siyang gawing 4 kung masipag kayong maglagari. O kaya kapag may cutting machine kayo, mas madali kung may cutting machine. So guys, mag-ingat po kayo sa paglalagari ha. Wow, magic! So, gawin na natin yung paa ng laptop stand. So, next naman na gagawin natin is yung stopper na sa harap. So, i-assemble ko lang siya. Taran! Tapos ko nang lihain itong kahoy. So, let's start sticking it out. Stick well, pampatibay ng relasyon. Charot! Tapos, ipako mo para mag-stay sa'yo. Oh my God, ang corny-corny ko. Lastly, lagyan natin ng glue yung connections para maging close pa kayo lalo. Char! Finally, paint it with your favorite color. Paint it with white base and then put on the surface with the color you wanted to color it with. So, nag-mix ako ng white tsaka blue dito para gawing sky blue.
Pero hindi ko nakuha yung gusto kong kulay na sky blue na light, very light blue. Ayaw ba? It's Namamahalan. It's okay. So, ito na yung nagawa ko. Nakagawa pa ako ng dalawa para sa friend ko at saka sa kapatid niya. Tsaka may isa pa akong gagawin. Sana sipagin ako. Hehe. So guys, hope you like this video and don't forget to subscribe to our YouTube channel. And please comment down below for any suggestions. And please share it to your friends and support us. Thank you.